So ito niya ba, kaya rin ng metong banwang pamanguragod tamong ganing Australia muli tampa, magbakasyon tampa naman ay. Balo ko, burge, blok sa matibe ka lob. Andiyan kong 5 banwang ya kamumulig, mo. At kabirangin, imumuli ka. Ka naman ba, bisa kang pinyakal na ako'y duday. At saka magpasko, ang pong birthday ng anak ko. Ako pala na. Ay, dana, metong na palang banwang yan na anak ko anya. Anyapin ba pe, o ini after 1 year, rakit ko na naman, pasounds tanining kaya katamon sounds bab, kasi makakarug eh. Ay, dana na po ready. Suram pa mo. Ayan na. Gusto ko itong binibidyo ka dito na. Ano na sila? Ay, siya. Tara kaya tatamo. Alang kapanteng saya ba, pachekin mo lang pa si bayo din kaluguran mo king life. Ay, damo, bakit mo wari akit keng video call? Akit ko la ba, pero syempre alwa pa mo rin tanga kakahula tatalnan mula. Kalupa na yan, no? Abak pa mong maranon mangising ning baby ko. Ala na sabi-sabi ba, may tanan timanong regalo. Bakit damon burge, naman pidat-dilat mo ngayon, nanano ka kanyan? Tublak sa mo kasi makatime lapse niya kanya, bibidyo na yung asawa ko ba. Time lapse ka niya? Alya pa. Normal yan ba? Time lapse tayo. Ay, damo burge, papasagak-gak kami ng asawa mo na. O syempre, yan mo naman yung purpose tamo king air. Ting pasayan tala rin kaya katam kaluguran kem biye. Ampoy kayo syempre ba, pi kayong muanal be. Waining kaya kayong Gcash oh. Damo burge, blam talaga totoo na. Kaya ko na ang balo, may gisan lang ang dengue ganaganang tinipon mo keng kilob na ipabanwa. Ay wabab, totoo yan. Nag Australia ako para manipong pang bakasyon kayong Pilipinas, totoo man. Pero at least burge, masaya ka loko. Andiyan pa ka na no, may labas yung kaya ang Pasko ang pang New Year. Wala man bab, niya itabitin, 28 days ko mo kayong Pinasay. Balo ko, may bagyo ko pa yata. Wabab, binaik kayo mo pinanggaken eh. Nakakalito daw yung preno. Siya! Mas nakakalito ang buhay ko. Kanina natutulog lang ako. Bigla na lang ako nandito sa malamig na lugar na to. Hindi ko na nga alam kung nasan ako. Na ba, lalong bagyo, yung prosensya mo ne. O naman loko, heda na kamanlakwan burgi. Andyan nung kamantala ka, tsoko. Andiyan nga kakalingwanda na ang interviewan karang negosyo mo ne, bab. Ala ito loko, intindihan na ka man. O, may grow up na ka eh. Dati bolang ka yan eh, mas bolang na ka. Ika naman, bab. Ano siyempre, buri kong sabihan, una muna yung pamilya mo kaysa ka na ako, hala. Hali, sige, paboran mo, bab. Ngayon yung 2026 yan, bab. O, yan, ha. Mangako ko, pero hali ko pa ka pangako. O, sige. Yan, lingunan da ka, bab. Ay damo, ay ako mamaso. Pero sige, dalasan mo yung pamag-upload mo, dakal na makamiss ka na ako. Siyempre, bab. Huwag niya, may balik ka to. Huwag niya, New Year na, bab. Kaya may papyalong lo. Ay damburge, halatang yan nakaman interesado kita 500. Pengs, memo yung asawa mo, loko. Hali, bab. Talagang technique may ta, kaso talagang imikway eh. Huwag ba pala na sabi-sabi akbungan, nay. Kinabukasan kasi ba, palo yun na, magpauli na ako na naman Australia eh. Oras na naman. Dana ba, malungkot na ako, pinkantan mo pa ne. Damo, nakamalungkot burge ka, mabilis siya mo naman ni pabanwa. Milabas niya kabud dyan. Ay, anak. Diyan na ako kukin eh.